magpasalamat sa inyo mga dong mga day, no? Kasi umabot na po tayo ng 200. Hello mga dong mga day! So, nandyan pala kayo, no? Ginagawa ko pala, pumipili ako ng mga rootstock para igagraph ko mamayang hapon. Pero sa ngayon, may ituturo pala akong technique sa inyo kung paano tayo makakasave ng space at lupa sa mga pinapatubo nating mga rootstock or tinatawag nating RS na mga sanga ng mga bougainvillea. Kasi nakikita ko sa iba, tinatanim nila kagad sa mga pot or sa mga seed bag. Pero pag ganun kasi, medyo malaki or marami yung gagamitin nating lupa. Pag maramihan yung itatanim natin ng mga RS. So naisip ko, itanim muna sila sa 12 ounce na plastic cup para halimbawa kung hindi naman lahat matutubo, no? So kung halimbawa magtatanim tayo ng mga sanga ng mga bugis, hindi lahat 100% na mapapatubo natin. So at least hindi tayo mapapagod sa kakamix ng maraming lupa, kaya ito pwede din ninyong gamitin sa inyong mga garden or kahit sa anong mga halaman. Ang maganda kasi pag nakakap is mabilis lang lumabas yung ugat. So tapos nakikita kaagad natin, ang pipiliin lang natin yung mga stable at maraming ugat. So gagamitin natin sa pang-graft. At isa pa, ayun nga, makakasave tayo sa space. Tapos magagraft natin sila kaagad sa loob lang ng 1 buwan at kalahati. Ituturo ko sa inyo ang aking mixing. Ang mixing pala ng lupa na ginagamit ko para madaling matubo yung mga paruted ko na rootstock. So eto, timplahin na natin guys. Dali na. Timplahin na natin guys, dali na. Yes! Hello mga dong mga day! Ngayon, eto na yung sarili kong mixing ng lupa dito sa aking mga rootstock. So, eto guys, ito yung ginagamit ko, no? 50% na rice hull. Pero kung meron kayong rice hull na old stock na, mas mainam siya. Then, 50% din na dagami ng palay na naging lupa na po siya. So, siguro na-stock na ito ng mga ilang taon or compost soil. Then, 25% ng ating coco peat at 25% ng yung ginagamit sa ano guys, yung pang semento, yung pang finishing. Yan, eto river sand. So, ihahalo lang po natin lahat ito. So, halimbawa, pag medyo maramihan na po yung gagamitin natin, so, ayan, isang sako ng rice hull, isang sako ng compost na lupa, 1/2 sako ng coco peat at 1/2 sack din ng river sand. Sa tingin ko lang po ha, kasi may mga stem na itanim ko na hindi siya nagdahon pero ang dami pong ugat. Madali lang po siyang madrain, hindi po na stock up yung tubig. At madami pong success na patubo.
ito na po siya. So, ito na po yung product niya once na i-mix po natin siya. Now, ngayon, kahapon pala, may kinat ako na pencil size na sanga ng Chitra Silver ko guys kasi tumaas na po siya tapos hindi siya namumulaklak. So, matured na po yung stem, kinating ko po at binabad ko lang siya overnight sa tubig. Tubig lang po ha, tubig. Tapos, ito po. So, sanga na po ito ni Silver Chitra. So, halimbawa, pag ganito po karami yung itatanim natin, so, imagine ninyo kung ilang load ng lupa yung kailangan nating i-mix. Kung halimbawa, ganito po, maramihan na po yung itatanim natin. So, naisip ko, tatanim ko na lang muna sila sa cup. Then, yung mga matutubo, i-graft ko. Then, after kong ma-graft, doon ko na siya i-transfer na mismo doon sa mga pots. So, nakasave po ako ng time sa pagtatanim kasi madali lang po siya itanim. Isa din po is space or lugar. Tapos, madali lang po silang mag-ugat. So, yung gagamitin po natin na baso ay 12 ounce po na plastic cup. So, ayan. So, ganito po ang pagtatanim ng sanga. So, ang gagawin natin, once na magtatanim tayo, slice lang po natin yung baba na part na medyo matulis para mabilis lang po nating itanim yung sanga. So, ayan lang po, ganito lang po siya ka dali. Butas pala ng ng baso is medyo malaki, isa sa gitna, isa sa tatlo po sa gilid. So guys, so good luck, sana mapatubo natin itong mga sanga ng Silver Chitra ko kasi ito lang po yung pwedeng makat na stem. Tapos, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga grafted ko na nakabaso. Ayan, sobrang mas mapapadali po tayo sa ating mga gawain sa garden pag itinanim muna natin sila temporarily dito sa nakakap. I-observe natin sila after 1 week. Maglalabasan na po yung mga stem nila. So, dapat iwasan sa pagtatanim ng pagganitong technique, huwag masyadong diligan o hindi dapat natin diligan araw-araw. So, tansyahan lang din po ito. Pag tiningnan nyo na medyo basa pa yung media, then skip po yung pagdidilig hanggang makita nyo po yung nag-sprout na talaga yung sanga at lumabas na yung ugat. Magandang gamitin guys pag ganitong technique, lalo na sa stem, sa pagpili ng sanga, yung mga matured na talaga na sanga. So after nating itanim yung mga sanga doon sa cup, kuha tayo ng tubig, lalagyan natin ng kunting growth hormone. Then, ihalo lang natin po, ihalo lang. Tapos, didiligan natin yung mga sanga na ating itinanim. So, babasain lang natin mabuti. Huwag kayong mag-alala kasi hindi yan masa-stock up yung tubig dyan. Kasi yung media na mixing natin is, madali lang pong madrain yung tubig. Ang kailangan lang natin sa una, babasain lang natin talaga yung mismong medium. I-observe nyo lang, pag basa pa yung media, wag nyo lang pong diligan.
So, ayan, makikita ninyo yung medium natin. So, mas basa na siya. Madali lang mag-drain yung tubig. Ililipat natin sila sa area kung saan natin sila patutubuin. Ilalagay ko lang siya dito sa tray. At yung iba, ilalagay ko dito sa loob. So, ita-tray lang natin yan. So, update ko po kayo after 1 week pag nag-sprout na yung mga sanga. So, ipapakita ko rin sa inyo guys, mga guy, yung aking mga rootstock. Ito, yung aking mga rootstock na mabilis ko siyang na-graft. So, 1 month and a half, pwede na po siyang i-graft. Kasi may mga ugat na po siya. So, ayan. Yan, makikita ninyo. Halos lahat po ng na-graft ko dito ay buhay po. Ayan. Ayan. So, iba-iba yung development ng ugat. So, kasi halo-halo na ito na variety eh. Mga local variety lang po ito. Then, mag-select na lang po kayo after pag natubo na po yung mga patubo ninyo na rootstock. Select nyo lang po yung mas maraming ugat. Kasi pag mas maraming ugat, mas madaling magpabuhay ng mga grafted natin. So, ayan. Then, yung medium pala na gagamitin din natin. So, paano po ako mag-transplant ng aking mga grafted na naka-caps. So, ito din po yung aking pamamaraan kung paano ko mag-repat ng aking mga grafted na naka-caps na lilipat natin sa pot na po. Sa final na po niya na lalagyan. So, guys, ipagpatuloy natin ulit yung another mixing ko ng lupa. So, ito yung mixing ng lupa, guys. Kung magre-repat na ako sa mga grafted ko na ganito, iriripat natin sa plastic pot. So, ang ratio, 50% na rice hull. Kung meron kayong old stock, mas mainam. 30% na compost soil at 20% na coco peat. Ihalo lang po natin sila. So, ba't kayo nagtaka kung bakit wala na pong sand? Yung mga grafted na mga tinatanim ko, mostly, ipinapaship ko po. So, pag medyo mabigat na kasi, pag nilagyan ko pa ng sand, magaan lang po siya. Tapos, madali lang din pong i-drain or ma-drain yung tubig. So, eto na po yung result niya sa ating second mixing ng mga grafted na mga sanga natin. So, ayan. Ang tekniko po sa mag-repat is lagyan lang po natin konti yung baba na part. Ayan. So, konti lang. Yung yung sakto lang na matabunan yung butas ng pot. Then, kukunin natin yung kuha tayo yung ililipat natin na grafted. So, pwede na po, kasi napasingawan ko na po siya. Tatanggalin na natin yung kanyang plastic. Then, ang ginagawa ko noon, hindi ko sinisira yung cup, pero kadalasan kasi nadadamage po yung ugat. So, kailangan ko po siyang gupitin. So, gugupitin natin yung gugupitin natin yung plastic para buo pa rin yung lupa sa loob. Pero wag kayong mag-alala kasi itong plastic na to ay gagawin ko ding susulatan ko ng ID or name ng mga rooted para ma-recycle po ito. So, ayan, nakikita ninyo na compact po yung
lupa. So, dahan-dahan natin siyang ilagay sa gitna at lalagyan natin ng lupa or yung media na na-mix na natin. So, yung pag-press pala, sa gilid lang po muna. So, tingnan nyo po pag hindi siya, iwasan po nating magalaw-galaw po yung rootstock. Then, yan. So, nakasave na po tayo kanina sa lupa. So, ito na po yung final na itsura pag naripat na po natin siya. Again, yung tubig na may growth hormone, didiligan natin ito para hindi lang siya ma-stress kasi kinuha natin siya doon sa cup. Ayan. So guys, ito na po yung aking final na product pag nailipat natin yung mga grafted bugi dito sa pot. At dito nagtatapos ang ating video tutorial kung paano kayo makasave ng space at paano makapagpatubo ng mga rootstock sa mabilis na panahon. Disclaimer lang po, yung aking tinuro sa inyo ay base lang po sa aking experience dito sa garden. So sana makapagpatubo din po kayo sa inyong mga tahanan at makapagbenta ng mga halaman. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga dong mga dino kasi tumabot na po tayo ng 2,600 subscribers! Mga dong mga dino, padami na po tayo ng padami. Salamat again sa suporta ninyo. So for inquiries po, please visit my Facebook page, Gracia Di Davao. Please hit the like button, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Click also the notification bell para update kayo sa aking next vlog. So, thank you! Thank you!